Magsitayo po ang lahat at ating dasalin ang orasyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Nagbalita ang anghel ng Panginoon kay Santa Maria. At siya'y naghihilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang salita ay nagkatawang tao. At nakipamuhay sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos, nang kami maging dapat magkamit, makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pagbabalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo. Pakundangan sa pagkakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na manguli sa kaluwalhatian sa langit. Alang-alang kay Jesucristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpa sa walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpa sa walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ating dasalin ang panalangin sa takipsilim. O Diyos, salina at ako'y tulungan. O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pasasalamatan ko ang Diyos at pupurihin lagi at luwalhatiin siya nang ako'y marinig ng mga dukha nang sila'y matuwa. Natin ang ating Panginoon sa habang panahon, sa habang panahon.
ako'y sabayan ninyo sa aking pagbibigay damal sa Diyos na ating lakas, tagapagtanggol siya ng nangangamba at nababalisa. Pupurihin natin ang ating Panginoon sa habang panahon, sa habang panahon. Kaya upang wangis na di magliwanag sa pag-asa, bumaling tayo sa Diyos, sa Kanya'y iharap ang ating mukha, sa Kanya'y magsadya. Pupurihin natin ang ating Panginoon sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon. Magsiupo po ang lahat. Unang antipona. Sinabi ng Panginoon sa hari ko at Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Sinabi ng Panginoon sa hari ko at Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Sinabi ng Panginoon sa hari ko at Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway ay lubos na mapasuko pagkat iyong matatalo. Magmula sa dakong Siyon ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos. Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway. Magmula sa mga bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan. Ang Panginoon ay may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi wawakasan. Ang Panginoon ay naruroong nakaupo sa kanan mo at pag siya ay nagalit, lahat ng mga hari ay tiyak na malulupi. Sa batis ng lansangan, itong hari ay iinom at sisigla ang katawan. Sa lakas na tataglayin, matatamo ang tagumpay. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sinabi ng Panginoon sa hari ko at Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Ikalawang antipona. Nag-iwan sa atin ang ating mahabaging Diyos ng alaala ng kanyang mga dakilang gawa. Nag-iwan sa atin ang ating mahabaging Diyos ng alaala ng kanyang mga dakilang gawa. Buong puso siyang pasasalamatan, aking pupurihin sa gitna ng bayan, kasama ng mga lingkod na hinirang, napakadakila ang gawa ng Diyos, pinananabikan ng lahat ng lingkod. Lahat niyang gawa'y dakila at wagas, bukod sa matuwid, hindi magwawakas, hindi inaalis sa ating gunita na siya'y mabuti't mahabaging lupa. Sa may pagkatakot pagkaisagana, pangako ng Panginoon ay hindi nasisira. Ipinadama niya sa mga hinirang ang kapangyarihan niyang tinataglay nang ibigay niya sa lupa ng dayuhan. Ang gawa ng Diyos matuwid at tapat at maaasahan lahat iyang batas. Ito ay lalagi at di magwawakas, pagkat ang saligay totoo't matapat.
kaligtas ay dulot sa mga hinirang, may ipinangakong walang hanggang tipan, banal at dakila ang kanyang pangalan. Ang taong may nais na siya'y dumunong, sa Panginoon matakot yaong taong iyon, sa pasunurin ay tapat ang hatol, at pupurihin pa sa buong panahon. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Nag-iwan sa atin ang ating mahabaging Diyos ng alaala ng kanyang mga dakilang gawa. Ikatlong antipona, sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos, na walang hanggan. Sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos, na walang hanggan. Purihin ang Panginoon, ang pagliligtas, ang karangalan, at ang kapangyarihan ay tanging sa Diyos, matuwid at tama ang kanyang hatol. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo ang ating Diyos, kayong lahat ng mga lingkod niya, maging dakila at hamak, kayong may banal na takot sa Kanya, purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon sapagkat naghahari ang Panginoon, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat, dapat tayong magalap at magsaya. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang kadakilaan niya dahil sa nalalapit na kasal ng kordero, nakahanda na ang kasintahang babae. Purihin ang Panginoon. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos na walang hanggan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa laki ng habag niya sa atin, tayo'y isinilang sa isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ang bagong buhay na iyan ang nagbibigay sa atin ng malaking pag-asa na kakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan. Di na masisira at di kukupas. Ang kayamanang iyay nakalaan sa inyo doon sa langit. Sapagkat kayo'y sumasampalataya, iingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos, samantalang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakalaang ihayag sa katapusan ng mga panahon. Ito'y dapat ninyong ikagalak. Bagamat, maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy, upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw ng mahayag si Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian. Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian. Walang hanggang pupurihin ang dakila mong kaluwalhatian. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian. Magsitayo po ang lahat. Papuring awit ni Maria, Antipona. Sabihin ninyo sa inyong sarili, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Sabihin ninyo sa inyong sarili, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang puso ko'y napupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya ang kanyang abang lingkod. At mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan.
Hinahabagan niya ang mga may takot sa Kanya sa lahat ng salit-salin lahi. Ipinakita niya ang lakas ng Kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sabihin ninyo sa inyong sarili, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Nilikha ang daigdig sa pamamagitan ng salita ng Diyos, pinanibago sa pamamagitan ng kanyang pagtubos at patuloy na pinaninibago sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal. Tumawag tayo sa kanya ng may kagalakan. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Pinasasalamatan namin ng Diyos dahil sa kapangyarihang nababanaagan sa kalikasan at ang kagandahang loob na nakikita sa kasaysayan. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Sa pamamagitan ng iyong anak, ang tagapagdala ng pagbabalik loob at tagumpay ng krus, iligtas kami sa kawalang pag-asa at walang saysay na takot. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Ang lahat nawa ng marunong magmahal at tumahak sa katarungan ay magkaisa sa pagkilos ng walang pag-iimbot, sa pagbubuo ng isang daigdig na may tunay na kapayapaan. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Mapasapiling kanawa ng mga inaapi, palayain ang mga napipiit, aliwin ang mga nahahapis, pakainin ang mga nagugutom, at ang mahihinay bigyan ng lakas sa lahat ng tao. Ibigay ang tagumpay ng iyong krus. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Pagkatapos ng kamatayan at libing ng iyong anak, binuhay mo siyang muli sa kaluwalhatian. Gawaran ang mga yumaong mananampalataya at ang mga pumanaw ngayong pandemya na sa piling niya'y mamuhay. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Sa katahimikan, ating sambitin ang ating mga personal na kahilingan. Isama po natin sa ating panalangin ang kagalingan ng katawan at kaluluwa ng mga biktima ng COVID-19, ng mga sakuna at ng mga karahasan, pagpalain at iligtas sa lahat ng kapahamakan ang mga frontliners at ang kanilang mga pamilya sa buong mundo. Manalangin tayo. Baguhin nawa kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Dasalin natin ang panalangin itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Ama naming makapangyarihan, ang iyong pagmamahal sa amin ay higit pa sa aming inaasahan at inaasam. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang. Panatilihin kami sa iyong kapayapaan at akayin kami sa landas ng kaligtasan. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalaing kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birhen ng Santo Rosario, ipanalangin mo kami. San Juan Bautista, ipanalangin mo kami. San Roque,
ipanalangin mo kami. San Lazaro, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Kalungsod, ipanalangin mo kami. Magandang gabi po. On behalf of Bumo Elementary School, we would like to extend our thanks to Quiapo Church for donating the different supplies and materials to prevent COVID-19. So thank you very much po. Yung mga gustong maglingkod, dapat pala talaga pinagdadasalan ng mabuti. Hindi lang basta-basta volunteer ka lang ng volunteer. Hindi ka lang pwedeng basta ako ka lang ng ako. Kailangan pinag-isipan, pinagdasalan mo para ang desisyon na yan ay hindi mo lang desisyon, kundi desisyon ng Diyos o gusto ng Diyos na maging kabahagi ka sa gawain ng Diyos. Para sa aming munting paaralan. Malaking tulong po ito para sa aming mga mag-aaral, gayon din po sa aking mga kasamahang mga guro. Ito po ay alam namin na sa pagpapala ng Panginoon, kami ay inyong binihayaan sa pamamagitan po ng pamunuan sa Quiapo Church. Mabuhay po kayo sa mga gawain at pagpapala ng ating Panginoon. Kami po ay kaagapay ninyo at kasama niyo po kami sa inyong magandang mga adhikain. Muli po, ang taus-puso pong pasasalamat mula po sa pamunuan ng Percotela Elementary School, Percotela, Gapan City. Mula po sa aming pura paroko kay Father Franz, ang aming malugod na pasasalamat. Magtiwala ka. Hindi ka pababayaan ng Diyos na nagsugo sa iyo.